Hi guys, it's Abijane. Welcome back to my channel. If you're new here, hi. I make videos for aspiring psychometricians, psychologists, psych majors, and as well as medical doctors here in the Philippines. And yep, swerte ka kasi napapunta ka sa video na to kung saan I interview certain kinds of people, and this is what we call Meet series, in which we will meet new people. And yep, this is already the second episode. So if you haven't watched the first episode yet, kung saan nag-interview ako ng 10th placer naman sa psychometrician board exam ng 2019, I will link it up here kasi madami akong natutunan sa kanya nung nag-interview kami. So I wouldn't want you to miss the opportunity of learning things from him, gaining wisdom from him. So yeah, click that link up there. So yeah, today we will be having a new guest. She's not just any top-notcher that I know because she is a very good friend and a professor to me. Actually, professor ko siya noong college ako, and she's one of those few professors that I really looked up to. Overall, she's just very pretty, she's intelligent, she's friendly, she's approachable, parang lahat na nasa kanya. She graduated with a degree of Bachelor of Arts in Psychology in University of Batangas in the main campus. I think back in 2014 if I'm not mistaken, and then she took the boards for psychometrician and she passed. She graduated Masters of Arts in Clinical Psychology, and she took the boards last 2019 and she landed top 5. So kung iisipin nyo, magkasabay nag-board exam yung ating 10th placer nung first episode and ating 5th placer today. It is my pleasure to introduce you to my very loving and very friendly professor. That is one of my favorite professor, Mrs. Mahjalinaraiza Diaz. Let's welcome Miss Mahj. Hi po. Hello, Gia, and hello, everyone. Yes. So, introduce yourself naman po muna para sa ating mga viewers. Okay, sige. So, I am Mahjalinaraiza Diaz, and I was Gia's teacher before. Proud teacher ni Gia. And I'm currently working as a professor at University of Batangas, and at the same time, I am practicing psychology at Gray Matters Psychological and Consultancy Incorporated. That's it. Like guys, prof ko siya nung college ako, and let me tell you, like, one of the few profs that I look up to, yeah. at saka kachikahan ko yan sa mga K-drama, ganon. Actually, yun na nakalimutan ko sa pag-i-introduce. Dahil pala, in-introduce ko na sarili ko na if akong teacher, kasi ako ni Gia, teacher ko naman si Gia sa K-drama. So, siya talaga yung nag-introduce sa akin sa K-drama. Oo nga, no? Ano nga ba yung ano? Ako ba nag-introduce na sa'yo, ma'am? Ikaw yun, no? Tapos, Oh my gosh, ano yung una kong introduce sa'yo? healer ni Gia. Oh my God! Ang ganda nga nun. At tapos simula na nagdire-diretso na, no? Na napasok ng puyat. Titignan ako kay Gia. Si Gia yung nakakaunawa. So, yun nga guys. So, nalaman ninyo nung college talaga ako bad influence ako, dahil kilala na natin si Miss Mahj, no? As we all know, siya ay top 5 sa Psychologist board exam. Yes, pero we'll get into that later. Okay, so, we'll start the interview with your college life. So, the very first question is, was psychology your first choice? Why yes and why not? And if not, ano yung course na first choice nyo? And if yes, what inspired you to take psychology? Psychology was not my first choice. I actually shifted to psychology nung first year ako, second sem. So, my initial course was, initial program was political science. Kasi growing up, it was my dream noon to become a lawyer. And then, medyo hindi ganun ka-significant yung reason ko why I shifted to psychology. And I just grew to love psychology nung nagtagal na. Pero, initially, yung reason was, dalawa lang kami sa klase na pol-sci major
major. Lahat sila psych major. So sabi ko, kaunti lang namin, mag-shift na lang ako sa psych. So yun lang talaga, ganong ka-simple. But as years went by, doon ko natutunan na mahalin talaga. Nang mahalin ng todo ang psychology. Yes. Gusto ko kasi yung mga debate, parang I was eyeing na makita ko yung sarili ko na nagsasalita sa court nung bata pa ako. And then, ayun, nag-change siya sa psychology. Nagkaroon kami ng general psychology subject eh. Tapos, ang ganda pala nitong subject na to. Just to add na lang din. So, when I asked kasi my mother that time, okay lang ba sa'yo mag-shift ako? So, sinabi niya na dream niya pala ang mag-psychology nung siya yung nakapasok noon ng college. Yun yung gusto niyang course for herself. So, nagkaroon lalo ng parang, naging meaningful naman tong pag-shift ko din. Okay, so, back in college po ba, were you grade conscious? And how do you monitor your grades if yes? I don't know if you'll believe kasi makikilala niyo ko as top notcher. Pero kung hindi niyo ako kilala, kung hindi yun ang unang pagkakakilala niyo siguro sa akin, sana maniwala kayo na actually hindi. Nung pumasok ako ng college, I really had parang I didn't dream of graduating with honors. Walang ganun talaga, as in. Tapos, nagulat lang ako na kaya ko pala. You wouldn't really consider me as someone na grade conscious kasi ako nga yung tipo, kahit anong yun sa mga classmates, yung masakit lang yung ulo ko, a-absent ako eh. Kasi parang, hindi yung, never ako naka-perfect ng attendance. Hindi rin ako yung tipo ng students na nag-review in advance. Kaya nga minsan, ironic kapag sabihin nila, maghihingi ng eyebrow sa akin, sabihin ko, huwag kang magka-cram. Pero ako crammer ko. Basta ang gusto ko lang talaga, nakikinig ako sa klase. Naiintindihan ko. Hindi para sa grade, kundi ito pinili kong course eh. Dito ako graduate. Gusto ko na mag-graduate ako na may alam talaga dito sa pinili kong field. Let's talk about how you studied back in college. What was your study style? Ito talaga, nag-aaral ako kung kailan malapit na yung exam. Sobrang crammer siya. Bakit ang galing naman niya? Hindi dahil magaling ako. Dahil minamake it sure ko naman na during discussion, attentive talaga ako. Madaldal ako sa klase. Wala kaibigan ako. Pero pagdating sa klase, kahit kaibigan ka, I'll tell you, wag mo muna akong kakasapin. Kasi nagpo-focus ako sa class. Auditory learner kasi ako eh. Gusto ko naririnig ko, natatandaan ko siya. Dahil nagpo-focus nga ako, pag talagang discussions, mahilig ako magsulat habang nagdi-discuss. Pero kung may something na parang sasabihin ako sa sarili ko sa younger self ko na siguro maganda rin na nagbabasa ako noon, yun ako talaga. Noon hanggang ngayon na mas nakafocus ako sa discussions. Kita nyo naman guys ang ating top 5, diba? Nung college siya, hindi siya yung sobrang grade conscious, no? Active po ba kayo during your college years sa organizations or may sinasalihan ba kayo dati and such? Matatawa ka dahil hindi rin. Kung mag-iisipin mo talaga si Mahj, walang silbing estudyante. Isang beses lang ako naging officer na, yun, di ko rin tanda kung ano position ko. So yun, minsan kung kaya absent talaga ako, ganun. Oo nga, ba't ako ganun? Nagtataon lang, ayun, nung parang pag-graduate na kami, nagkaroon ng quiz bee, so ayun, kinuha, yun. Kung may mga events ako nasasalihan, outside school, eto, yan, sumali ako sa mutya, ganyan. Yun, Beauty Queen tong kausap natin ha. Na ngayon napapaisip ako, bakit ako sumali doon? Ayun. Contrary dun sa ating first episode, sobrang active talaga, like parang halos lahat ng org ata sinalihan nung high school hanggang college. Itong ating top 5 today guys is very low lang talaga tayo nung college, no? Like sing tayo doon. Buti na lang naisip kong idagdag yung question na to. Kasi di ba po kayo ay graduate ng college 2014? Right? So, yung batch po ninyo, yung first batch na nag-take ng board exam. Psychometrician. Kasi that time, bago pa lang ang nun eh. Like, silang first batch na nag-take ng psychometrician board exam. So, did you have second thoughts on taking it? Kasi, like, yung first batch sa buong Pilipinas eh. Yung batch na sa buong Pilipinas. So parang matindi yung pressure nun if I'm not mistaken. So did you have any pressure? And if not, ano yung nakapagpa-confidence sa inyo that time?
Okay, hindi ako nag-second thoughts, Gia, na mag-take ng board exam. Parang hindi to para sa iba na makakakita ng result, kundi para sa akin mismo. Gusto kong masukat. Natuto ba talaga ako ng college? Yun ba talagang award na nakuha ko nung graduate ako? Yung pagiging DL ko ba talaga? Yun ba ay talaga tunay dahil may natutunan ako? So, parang confirmation din para sa sarili ko. Nasa history din to ng psychology. I mean, nandyan ka na eh. Ikaw ang unang titake ng board exam. Oh, Kung ano wow. mang maging result na yan, parte ka ng history na yan. So, Yes. sige lang. So, how was the pressure? Hindi lang sa family, but to the school? Kasi yung school, magsasend ng mga psych majors na magtitake ng board exam for the first time. How was the pressure back then na bigay ng school, na bigay ng sarili mo, or nang bigay ng family and friends? Alam ko hindi naman nila sinasadya, pero graduating with parang Latin honor, medyo nagkaroon yun ng dating. Oh yeah, cum laude yan. Papasa mo yan. Ay, imposible kang hindi makapasa dyan. Cum laude ka eh. Oh, yan yung masasabi kong nakaka-pressure, pero medyo hindi ko kasi dinala yun eh. Ito yung mga nilagay ko sa isip ko eh. First time pa lang na magkakaroon ng exam, lahat nangangapa dito. So, natural din na mangangapa ako. May mga konting isip na, kung hindi ako makapasa, tapos kung laude graduate ako, parang nakakahiya naman din sa school, ganyan. May mga ganon. Pero, hindi natin makokontrol yung sitwasyon eh. Kung ano man lumabas eh. Basta, binigay ko yung kaya kong ibigay. Kung anong lumabas, baka sa pagkakataong yun para sa akin. Ganda naman ng sinabi mong yun, ma'am. Like, hindi mo talaga control yung mga mangyayari. Pero hindi naman talaga po mawawala yung mga sasabihin ng iba. But what matters is that, you did your best, right? Nag-review center po ba kayo that time? I remember, nag-enroll ako for ng review center. But unfortunately, hindi ko siya natuloy. Pinasasabay ko yung work ko at saka yung pag-review for boards. Yung work ko sa Laguna. Yung review center sa Batangas. Ang work ko hanggang Saturday. Ang review ay Saturday at Sunday. Wait, parang medyo controversial tong tatanong ko. Ano bang time na yun, ma'am, sa UB, parang pinagbabawalan din yung mga like, hindi agad pinapag-take ng board exam dati? Yung time hindi ko Hindi. higpit, Gia. Pero tinatawagan ako noong time na yun, hindi ka daw pumasok, hindi ka daw umattend. Nung pong time ninyo, nung kauna-unahan talagang board exam ng psychometricians, ano yung pinakamahirap na subject? Assessment. Walang kupas. Walang kupas. From the very beginning of time for the psychometrician boards, sakit na talaga sa ulo ang psych assessment. How did your board exam for psychometricians go that time? Did you pass or not? Unay Diyos, nakapasa ako. Ayun, nakapasa naman ako. Nung psychometrician boards po ba, parang nag-goal kayo na mag-top? Actually, hindi Gia. Mukhang hindi pa posible. Kasi andito pa ako sabi ko nga, gagamitin ko to para bilang pang-gauge, pang-measure kung may natutunan ako. Yun yung goal ko that time. Mahalin, natuto ka ba talaga? So, ayun. Congratulations for passing the psychometrician boards. Kahit delayed na. Bate, 2014 pa. Kaya meron akong trivia pala about me during that. Nung Yes. titayo ko ng board exam, bigla ko lang naalala ngayon. Yes. My journey sa pagtitake ng board exam sa psychometrician was really difficult. Kasi I lost my job month before nag-take ako ng board exam. Di ba parang tinatanong, hindi ba mahirap sa inyo na pagsabayin kanina yung pag-aaral, ganyan, at saka pagtatrabaho? Ayoko talaga kasing i-give up kahit nahirapan ako yung work ko. Ito yung pakiramdam ko fresh graduate, dapat yung first work mo magtatagal ka. Bakit siya nawala? A traumatic experience that time happened to me. Na-forced akong iwanan yung work kasi hindi ako psychologically okay. May nangyari kasi, pagkagaling ko sa work nung time na yon, sinamahan ko yung friend ko, punta kami ng mall, ginabi kami pag-uwi. Magkaiba kami ng boarding house. Sa Laguna yon, ako nagbo-boarding house. Pagbaba ko sa Laguna, gabi na yung mga 9 o'clock, I remember, ayos naman yung suot ko eh. Tapos, hinabol ako ng 3 lalaki. Hindi ko maintindihan kung ano gagawin ko. Tatawid ba ako? Tatakbo ba ako? Nakatakong ako? Ang naalala ko na lang, hinatid ako ng isang taong mabait. Kung sino man siya, hindi ko na napagsalamatan hanggang sa makarating ako sa boarding house ko. Tapos, I remember myself, hindi ako makalabas. Ilang araw. Imagine mo,
uuwi ka sa isang bahay na wala din yung pamilya mo. Di ba usually kapag may nangyari sa ating masama, ang una nating tatakbuhan pamilya natin. Pero that time, wala akong matakbuhan kasi nagre-rent ako. Kinabukasan, pinuntahan agad ako, sinamaan ako ng pamilya ko, tapos hanggang sa wala nabitawan ko ng bigla yung trabaho ko. Parang biglaan akong umalis dahil hindi ko kaya lumabas nung time na yun, makita yung daan kung saan ako hinabol ng tatlong lalaki. I remember my mother asking me, gusto mo bang mag-psychotherapist? Ganyan. Kasi dumaan talaga ako sa period, Gia, na takot ako lumabas, takot ako makakita ng eskanita. Takot ako sa mga talubatang lalaki na nagagalit ako sa kanila. Yung mga teenager na pa-adult na din. Parang ganun yung age nila eh. So yun, ng mga lalaki. So, medyo nailang ako nung time na yun. Buti na kaya nyo pong lumabas for board exam. Buti na kaya ko. Yun yung bagay na binigay sa akin ni Lord na pwede kong tignan. Kahit may mga pangit na nangyari, merong board exam na pwedeng may mangyaring maganda dito, basta ituloy ko lang. Hindi ko maalalang nag-give up ako para dito. Kasi ito na lang yung pwedeng may meaningful na mangyari sa akin. Kasi nawala yung first job ko. Na gusto ko sanang magtagal ako pero nawala siya. Grabe. All the pressure sa board exam, tapos biglang may biglang manghahabol, no? But you came out victorious. After po ninyo nakapasa for psychometrician board exam, what was your plan? Nung nakapasa ako sa board exam, ang una ko talagang naisip at ginustong gawin is magturo. Gusto kong matulungan talaga na matutunan yung estudyante yung psychology at mas mahalin nila yung psychology. Nakakatawa naman na naparinggan ko yun kasi you're one of the teachers na made me love psych talaga. Kung taga Batangas kayo and such, mag-enroll na kayo sa UB yan. First time ko yan i-endorse. Kung gusto nyo mag-psych, magiging teacher nyo ang ating napakagaling na si Mahj. Yes! Nung pong naging prof kayo, like, you were in your early 20s, right? Mga 22, 21? 21. Grabe, ang bata. So, you were young. Yes, you were young that time, right? So, how does it feel to be a young professor of psychology that time? Like, did you easily go along with those older profs? Naging estudyante nila ako. So, medyo may pakaramdam na parang I was treated like a student pa rin. Kahit nagtuturo ka na, kahit teacher kayo, parang meron pa rin kailangan na parang pagpapatunay na ikaw ay kaya mo na. So, may ganun pakiramdam. Pero paano nalalagpasan? I mean, hindi to sa kunyari pag mema-mema lang, pero yung mga estudyante, kayo Gia, kayong mga students ko talaga. Lagi ko tinitignan ng mga estudyante ko na natututo naman sila or eager silang matuto, nagtatanong sila. So, malaking reason na yun para ipagpatuloy ko to. Did you immediately enroll to masters after boards? After a year, nagpahinga muna din ako. Hindi na wala yung desire ko na mag-aral talaga. Simula nung nilagay ko na yung puso ko na magsa-psych ako, alam ko sa sarili ko na itutuloy ko to kung hanggang saan mo to aabutin. Kaya kahit may mga paghihirap, kahit may mga ganang setbacks, yung mga nakwento ko kanina, yun yung mga lagi kong paalala. Mahal mo to, ganyan, gusto mo tong psychology, wag kang bibigay. May gusto ko pang makita sa sarili mo. Kasi kaya ako nag-aaral din ng masters, kaya ako nag-update ng knowledge ko. Kasi gusto ko pagharap ko sa estudyante ko, meron akong bagong alam. Kaya hindi ko siya i-give up. Nakakapagod, pero never kong inisip na mag-give up. So kami first students nyo, right? So did we even give you a hard time that time? Hindi. Actually, hindi. Hindi dahil estudyante kita, Gia. Kundi, ang binigay niyo sa akin ay puro inspiration. Para mas galingan ko. Para mas magpursige ako. Natatandaan ko nung unang araw talaga. Kasi transfer din ako nun sa Ubilipe. Nung unang pasok ninyo sa room, like sabi ko, shucks, parang mataray ang prof na to. Tapos biglang nagsalita na ako, okay. Okay naman pala. So, yun. Nakakatuwa naman. Si Gia, alam niya ba? Si Gia yung estudyante na kapag mag-teacher ka at magtuturo ka,
pag tumingin ka sa kanya, magkakaroon ka ng pakiramdam na parang, okay naman pala yung tinuturo ko. Kasi nakikita mo si Gia, tumatango yan, nag-iisip yan. So, parang nakakahingi ka ng feedback sa kanya kahit hindi siya nagsasalita. So, yun. So, kung gusto mo ng feedback, halimbawa, kasi minsan magtatanong ka sa estudyante mo, naiintindihan niyo ba? Walang iimek. Tumingin ka kay Gia. May naiintindihan mo kung may naiintindihan talaga sila. Kasi hindi nagsisinungaling yung mukha ni Gia that time. I'm not nagagalit kay Gia. Grabe, ngayon ko na nalaman yun. Nahiya na tuloy ako. At hindi ko natandaan, Gia, nag-absent ka sa class ko. Parang hindi. I never did, I think. Yeah, kasi na-enjoy ko din yung klase ko with Mahj talaga that time. Lalo na nung review. Ano ba? Magaling si Gia sa Upside. Ano ba? Like, this interview is about you, ma'am, not about me. Back to the ball game. Paano yun pagsabay yung teaching na sobrang rigorous din yung job and sobrang demanding sa time. Tapos meron pang masters na isa pang demanding sa time. How did you juggle that? Mahirap talaga, Gia, kasi sa Lasal, nung time na yun, din ako nag-masters. Ang schedule ay gabi and weekdays siya. Ang akin kasabay ng araw ng pagtutulog ko, tas gabi siya. So, dumadating talaga sa punto na mabuti na lang mabait din yung department head ko, ang University of Batangas, Lipa Campus that time. Kasi, tinetake into consideration nila yung situation ng mga teachers like me din. And I remember, pagkalabas ng 2 o'clock ko sa klase, kaya wala na masyadong huntahan at kwentuhan sa mga klase, sa mga students ko. Kasi kailangan kong kumaripas ng takbo papuntang Grand Terminal para makaabot ako sa biyahe, para makarating ako ng 6 p.m. or before 6 p.m. sa Lasal. Kasi sa Manila that time, 6 to 9 p.m. yung classes namin. So, kaya naging mahirap din sa akin nung time na yun kasi wala na akong time para makakain. Sa biyahe na lang ako nakain, ultimo kanin, habang naandar yung bus, kinakain ko yun. So, paano ko na-manage? Una muna, tinanggap ko na yun yung pinili kong sitwasyon. Kasi kapag hindi mo tinatanggap yung mga ganun, baga mahihirapan ka kasi adjust ka ng adjust. Kasi hindi talagang So, kailangan mong tanggapin na mahihirapan. Sa pagtanggap din ng time na yun, tinanggap ko rin na magtatagal ako sa masteral. Kasi hindi ako full-time student, guys. So, naging mahaba sa akin ang journey talaga ng masteral ko. Na may mga time na nakakaramdam ko, ay, buti sila graduate na, buti sila psychologist na, ako hindi pa. Kasi yun yung kapasidad ko nung time na yun. Hindi ko kaya mag-enroll ng full-time na bilang estudyante kasi nag-work ako. So, nagtagal yung journey ko. Malaking factor pa rin, papasok pa rin yung time management. Natandaan ko, Gia, hindi sa pagluloko ha. Sumabit ako sa jeep para lang makaabot sa klase sa Manila. Grabe. Sumabit talaga ako. I mean, na-under na yung jeep, sumabit ako para makaabot. Kasi pag hindi ako nakaabot, hindi ako makakaabot ng 6 o'clock. Ngayon parang may natutunan na kasi talaga ako kanina pa eh. Parang for you to be able to like achieve your dream, you have to be courageous enough to achieve it talaga. To go for it talaga, no? Kasi grabe, you went all through that para lang sa dream mo na maging psychologist and makatulong pa sa madaming tao, and you have to be courageous din talaga for you to be able to surmount all those kasi yung mga challenges talaga nandyan yun eh. Right? So, di ba po gusto niyo mag-lawyer, right? So, ang psych kasi pwede rin yung pre-law. So, bakit hindi po kayo dumiretso for law school mismo? Hindi na, Gia. Kasi sabi ko nga, nailagay ko na yung puso ko dito. Tapos, na-inspire ako nung nagkaroon din na-implement na yung pagkakaroon ng board exam. Kasi, nagkaroon ng board exam for psychologist. So, naisip ko sa sarili ko na gusto ko yung maranasan. Gusto kong mag-take ng licensure exam ng psychologist para maging ganap akong psychologist. Ayun eh, parang nandun na. Nandun na yung, simula nung pinili ko na yung psychology, nandun na yung puso ko. Hindi na siya nabali ng iba pa. Doon ko na nakita yung sarili ko.